guys, pag-uusapan natin ngayon ang iyong purpose kung bakit ka magdidimanda. Magpapail ng complaint. Ano ba ang iyong specific purpose kung bakit ka magdidimanda? Diba? Ang tanong, mayroon ba talagang nagawang pagkakamali yung iririklamo mo? So, kompleto kabang dokumento, witness at iba pang kakailanganin para mabuo ang kaso. Yun. So ngayon, alamin natin ano ba ang purpose mo. Makulong ba siya? O recovery? May ibalik sa iyo ang na-damage kung property man yan or parts of your injury? Maraming katanungan na dapat sagutin. Baka mamaya kasi. Lalong-lalo na yung pagkakulong. So iniisip nyo lang, iniisip lang natin na makulong siya. Pero yung violation, yung crime na sa mo ay hindi naman kakulong-kulong. Oo, may parusang pagkakulong. Pero ang hindi mo alam, without your knowing nakahit matapos yung kasong yan na pinapail mo, masintin, kompleto kang dokumento, may witness ka, masintensyahan siya. Pero hindi pa rin makukulong. Kasi nga, unang-una, kung ang kaso mo maliit lang, for example, uh, slight physical injury, oral defamation, yung maliit lang na crime, unjust vexation, step na may small amount. So, mayroong mga parusang pagkakulong yan. Pero ang tanong, makukulong ba talaga ang suspect? yan ang follow-up question dyan. Ano ba ang parusa ng mga yan? So, sabihin na natin, below 6 years ang, pag, ang parusa ng mga yan. Below 6 years. At kapag big process yun sa kas pag, pag kapag Uh, but do you call this take proseso yan sa court lalong lalo na kapag direct filing sumahaba ang proseso sabi na natin it takes 2 uh, years to 3 years bago masintensyan or even 5 years so yung abalam mo sulit ba sa gusto mong makulong pero in the end wala naman pala pag, pag maliit na kaso available yan so magbibail yan lalaban or kaya makikipag-bargain para matapos na. Pag first offender, makukuha niya yung sentensya na below 6 years or 6 years uh, sa palagay mo, makukulong, hindi pa rin. Kasi kapag first time offender yan, mag apply lang yan ng provision. So, hindi pa rin siya makukulong. Okay. Diba? Kasi ang probation lagi kay tandaan natin, ito yung inireward o privilege ng isang akusado o kaya ng prisoner na mayroong siya siyang hindi lalagpas sa 6 years. Pag first na pag, qualified siya, ang unang qualification sa probation may mayroong final sentence na hindi lalagpas sa 6 years and others, first time offender. So basic 'yon and documents na kailanganin niya. Pag mayroon yan mga yan, ano yan, hindi yan makukulong, mag a ng probation yan. So, nagkamali ka na ngayon. Kasi ang gusto mo makulong, pero hindi naman pala nakulong. Hindi ka nakipagsitil kasi gusto mong makulong. Iniisip mo makulong eh. Binabayaran ka na, inaariglo ka na, ayaw mo pa kasi ang gusto mo makulong. Binibigyan ka na, kung magkano mga 15 mil, 20 mil, ayaw mo pa rin gusto mo talaga makulong o sige uh, makulong pero hindi naman pala mangyayari yung iniisip nyo so ngayon kapag sa recovery naman halimbawa na ng isang na ang sasakyan mo or property mo anumang bagay na, na nasa iyo na damage merong value yung katapat so ang tanong sa recovery or sa may ibalik sa iyo yung nawawala sa iyo Baka mamaya kasi, recover ka ng recover, wala ka naman i-recover. So, tatansyahin natin, tatansyahin nyo, yung taong sisingilin nyo. Taong uh, for recovery. Ang tanong, may pambayad ba talaga? Sa, kaya nyo bang pwersahin na bayaran kayo sa gusto nyo? Baka mamaya kasi, pwersa ka ng pwersa magbayad, eh wala naman talagang pambayad. So, nagkamali ka na naman. So, sayang lang ng effort mo. Tapos, yung sintensya is uh, more years kang pabalik-balik sa court para lang matapos. O, ayaw mo magkipagsitil. Binibigyan ka na ng ganito ang kaya pero ayaw mo tanggapin kasi gusto mo ganito. Pero, wala, wala naman siyang ganun na amount. Kahit ang court, mga bugaro tanungin nyo guys. Sa taong wala, eh, wala, tayo, wala kayong makukuha. Kahit pagyain mo yan, lalabas dyan, dilaw. So, Wala. So, yun lang guys ang tips ko. Kung bago kayo mag-file, pag-isipan nyo muna yung impact sa isang tao sa, sa dinidemanda nyo, sa nilireklamo nyo. Ang disadvantage yan ganito. Example, uh, -re ka na maliit na crime lang. Sabihin na natin, ang classic example natin dito ay yung slight physical injury. So, yung isang tao ay may trabaho, uh, pinoprotektahan, in short, pinoprotektahan yung record niya, ayaw niya magka-record. Iyon ang ma, mas oking okay habulin. Kasi kahit pag maghahabol maghahabol in any amount, hanggat sa kung makikipag-ariglo ka in any amount, bibigay yon Kasi nga ayaw niyang madungisan yung pangalan niya kasi kapag nagka-record malaki mawawala sa kanya lalo lalo na kung isang seaman yan or OFW alam mo naman every year siya or every two years yan nagre-renew ng clearances ay okay, so maghahabol talaga yan so makikipagsitel yan pero kung yung ididimanda mo ay isang tambay regular na tambay tapos ang kaso ay slight physical injury. Do you think maghahabol ng pangalan yan? Eh, wala naman trabaho yung tao eh. So, kahit maparusahan yan, wala kang mapapala dyan. Wala kang mapapala. O kaya, isang tao na talagang, yung tipong, wala naman pakialam sa clearance kasi wala naman siyang trabaho, nasa bahay lang. O, anong silbi ng demanda doon sa mga maliit na crime? So, parang lalabas doon, in the end, eh, ikaw pa ang lugi. Kasi, sa totoo lang, kahit libre ang mag-file ng kaso, yung papunta-punta doon yung abala, pabalik-balik sa presinto, hindi po libre. Gumagastos kayo doon. At lalong lalo na kung magbabayad ka pa ng abogado. So, sayang lang yung babayad abogado, mapupunta lang naman sa wala. kasi kahit maparusahan is, alam naman na hindi talaga makukulong kasi maliit lang yung krimen na inaakos mo kasama dito yung guys yung ano yung tip na small simple tip na depende sa amount siguro below 10k ang uh, amount so papasok yan sa below 6 dito sa ano penalty kaya tingnan nyo muna baka mamaya demanda ka ng demanda pakulong ka ng pakulong iniisip mo wala naman palang hindi naman pala makukulong kahit mapatunayan so singil ka ng singil habol ka ng habol, wala ka naman palang hinahabol. So, sayang lang ng oras mo. Sayang lang. O kaya, dimanda ka ng dimanda, after a year, aalis ka pala, pupunta ka ng ibang bansa, so, madid-dismiss na yung kaso mo. So, sayang ng pinag-umpisa mo, sayang ng effort mo. Uh, you do nothing. Focus mo na lang sa iba. Diba? Yung mga delikadong tao, yun talaga ang dapat mong idimanda. For example, yung mga mga heinous, mga capital offense. Yun talaga ang kailangan natin. Talagang idemanda yon Kasi delikado yon Baka maulit, hindi natin alam. So, for the purpose of concern citizen na lang, na hindi na uli makabiktima. Eh, okay, di ba? So, siguraduhin natin na makulong talaga sila or mala. Magbayad talaga sila ng malaki yun ang talagang seryoso kasi even in court kapag kinyos crime hindi ka naman palalabasin talaga hindi ka pagbibilin so doon ka talaga sa kulong Iyon po talaga dapat ang makulong kasi mga tinatawag na delikadong tao yon pero yung mga maliliit lang na crime parang mamaya lugi ka pa kapag nag demanda ka So, kasi gagastos ka gastos ka hindi libre abala yung guys tansyahin nyo kung kayo ay magdidimanda lalong lalo, lalo na kapag maliliit na crime so pagkisipan nyo munang maigi kung ano yung resulta kung hindi ba kayo lugi normally ang maliliit na crime natatapos yan below 5 years siguro sabi na natin tinatapos naman yan ng mga hukom, ng mga judge, ng mga piskal, yung below 5 years, ang mga maliliit na crime. Tandaan po natin yung probation. Kasi yun po ang pang last option ng mga nagkasala na hindi maliliit lang. Last option nila yon probation. Uh, disadvantage nga lang dyan. Kapag nag-probation sila, so matik, meron silang final judgment. So may criminal record sila ayun lang ay yung mapapala mo doon nagkaroon na ng criminal record yung tao pero in the first place lugi ka kasi hindi ka nagkaroon at nagumastos ka pa kung business minded ka ay hindi ka dapat nagdidimanda dapat nagpapaariglo ka pagdating sa court oh yes, laging mag prepared tayo sa demanda always prepared kasi lagi kong sinasabi kapag may demanda kasi doon, doon po kasi mauobliga yung isang tao o na nagkasala at may, may kapagsitil lalong lalo na kung yun nga, ayaw niyang madungisan ang kanyang pangalan si mahirap po din kasi may mga tao kasi pag nagkaroon ng criminal record yan kahit maliit na, na case ay malaki ang mawawala sa kanya malaki lalong lalo na yung mga nagre-renew ng clearances every year or every two years. Maraming taong ganoon ganun. So, yan yung ayaw na ayaw nilang magkakaroon ng record. Example dito, yung mga seaman, uh, mga OFW, no? Tapos, yung, yung iba pang nanatili dito sa Pilipinas, pero dapat malinis yung kanilang pangalan. Kasi pag nagkaroon, maaari talagang sobrang laki ang mawala sa kanila. Eh, yun talaga ang mga, yun talaga ang dapat na idemanda sa malalit na nakaso kasi kung main business ka business minded so alam nyo lang ang ending nun diba so yun guys mali, maikli lang maraming salamat so ini-invite ko po kayong mag subscribe sa ating small channel so my name is police ako isa po tayong criminologist thank you for watching see you again in my next video thank you